Yan na naman mga toy. Dito na ako, dito ang dami no. Mga toy oh. Uy, tingin. Grabe talaga. Yan, oy, huli na naman mga toy. Dakula yan, dakula. Lakla yan manoy. Ako rin manoy. Ah, grabe manoy, ayos mo manoy. Oh, grabe dakula. Oh, ako rin manoy pulahan. Oh, manoy. Grabe, ang laki kay manoy mga toy oh. Yan, ang laki pa ng... Ay, na, wala. Uy. Oh, grabe. Dakula to. Tinakbo mga toy. Ang laki nga, oh. Grabe, tinakbo. Grabe mga gati. Nagyari ito sa kusina bukas. Salamat ka, toy. Patawawan pa. Ay, umabol pa. Laka. Kati. Laka. Good afternoon po sa inyong lahat mga toy. So yan, magta-try tayo ulit mga toy. Ang oras ay ano na 4:50 na siguro. Yan yun naman oy. Ayan mga toy. Tapos may kasama tayo si Manoy GR Tixon. Manoy, good afternoon po. Ayan o. Tapos shoutout nga pala kay Manay, si Leonie Tixon man mga taga Bicol, shoutout man sa Indo. Ayan, supportahan. Ayan, mabalas man po. At may kalab shoutout daw kay kay Boss Anthony Cabalya. Natin ay tuhok. Tapos Dancing in Delilah yung natin pamain. So yun. Ang haba siguro muna mga toy. Yun, isa't kalating metro. Ayun mga toy, try natin. At mali mga toy, ang spot natin, nasa na tayo? Singapore. Parang Singapore mga toy yung spot namin ni Manoy. Naka-artong ganyan Ayan, nag-love shoutout ka pala sa lahat ng OFW natin, mga bayani ng ating bayan. Ayan mga toy, tara. Noel Cruz, big love shout out. At kay Kuya Rinan Romero pa. Ito ito naman oy. Dali na. Para dakula na. Sabi ko sa inyo mga maganda ito. Kagatan pag itong buras. Oh, grabe ang lalaki dito mga toy. Oh, diba? 5 fingers agad. Kabiwas, so kabingwit. Kaya dito pumakul kabingwit. Hanggang itong oras. Siyempre may galap shoutout kay Kuya Friends Paparlan. Kuya Friends, sabit ko ngayon yan. Oh, yan na naman mga sinabit si Manoy. Grabe. Grabe oh. Maagos-agos lang Manoy oh. Oh mga toy oh. Ay, may galap shoutout. Ay nako. May galap shoutout, sayang na. May galap shoutout kay paring Dennis. Yan, kay George. At kasi Rode yan mo dyan sa Retiro. Rode. Yan na naman mga toy. Dito na ako, dito ang dami mga toy oh. Uy, tingin. Grabe talaga dito. Yan lang mga toy. Dalawa kagad, sayang sa mga toy. Nakatakbo. Wala. Yan na naman. Laka. Nasa gilid lang Grabe ito mga toy lalaki. Tinamaan lang sa sa may baliktik. 10. Oh, pinakamalaki na rin yung ko dito. Yan, may gilabsat nga palagi Mike. Ayun na naman oh. Grabe. Mamaw kasi Pinadakula ka rin Pinadakulang yung hook ko size 10. Ayun, buti na lang. Dalawa hook ko nagkataon nalaglag. Ay, grabe. Kahit kunti na lang. Pamain ko na, try natin. Oh, apat ka agad dalawa
Dalawa. Ito, mayroon. Ginagawa mo. Ay, pula ano. Maitim yung katawan, pula yung buntot. Maliit, ate. Huli? Yan, laki na naman pala. Grabe talaga laki. Sayang naman. Tayo ito, sinabit pati ko. Anong size sihok mo, Manoy? 6. Yan na naman, oh. Yan na naman, oh. Grabe, oh. Grabe, lalaki, oh. Wala ka, malalaglag na. Maganda. Nadali talaga, green mo, nasa ngala-ngala talaga mga ito. Uy, nalaglag na nga. Grabe, ang taba, oh. May galap shot nga pala sa mga ano, pisoy anglers. Ang dami, oh. Mga taga ano. Ayan na naman, grabe, pinakta. Ay, sayang. Taga San Pablo, nila Boss Marilyn, Yambaw. Yan, Manoy, huli na naman ni Manoy. Dakula yan, dakula. Laplayan, Manoy. Ako rin, Manoy. Grabe, Manoy, ayos mo, Manoy. Grabe, dakula. Ako rin, Manoy, pulahan. Manoy. Grabe, ang laki kay Manoy, mga ching, oh. Grabe, ayun na. Mga ching, nakapulahan na. Tringkahan mo na, Manoy. Grabe talaga dito, mga ching. Yan, sinaman. Uy, sayang. Kinakagat na pala yung lagi. Hindi ko nakikita. Uy, grabe. Grabe, laki na, uy. Grabe, ang laki mga ito. Grabe. Grabe. Ay, nakakatuwa talaga. Ang layo naman lagay mo, Manoy. Ang layo. Ha? Support naman natin ang ating ano ulit YouTube channel. Yan na naman na. Wag niyo pong i-skip mga choy. Manoy. Grabe, lalaki. Hello. Nagtaralsi ka na. Smariship. Sus, Mariusip, Manoy. Salamat sa lahat ng tindira ng na damit dyan sa Magsaysay, Guadalupe. Mga kaibigan natin dyan, yung mga support sa atin dyan. Igalap-galap po. Yan na naman. Wala. Ito na naman, Manoy. Grabe, laki, oh. Grabe. Lalaki mga gatsoy. Ganda ng size. Ay, sarap. Tatlong pain mga ito, sigurado. Siguradong makakahuli. 2 pain, ganyan. At medyo ano pa, talagang lahat huli yung bulat mo, Talagang ano mga tayo, yung matigas talaga yung bulat. Talaga. Ay, ito sigurado mga tayo. Yan, kung sa Texas talagang ano na naka ano na siya, naka panglaban na, ang galaw diba tumating isa na to. Grabe na, parang uga talang lilipad na yan na naman. Yan na naman. Laki na naman. Grabe, ang laki, ang laki. Ayan na. Ay, naku, wala. Sumapit. Ayan na. Ay, sayang. Grabe, number 10 na nga ito, Hindi siguro na puruan. Sayang, ang laki pa ng... Ay, ayan na. Hala. Uy. Grabe. Dakula to. Tinakbo mga ito, Ang laki nga, Grabe, tinakbo. Grabe mga gatay.
Uy, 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 uy. Naku. Uy, grabe. Tinakbo niya. Sabi ko na nga pa, mapapalaba eh. Kung sa Texas nga talaga eh. Atat na atat ng sumabol eh. Ala, ang dami na natin ulit. Sayang, kahit maliit, pinakagat. Grabe itong dito. Ay, grabe ito. Kahit maliit na lang pa eh, kinakagat pa rin. Napaka-twist talaga natin sa spot na to. Kuya Rina, no? Grabe Kuya Rina. Ganda to. Ano na to mate, sira na to mga ano ko to pamiwas na to eh. Nagagawan ko lang ng paraan mate. Mate. Puro na yan ano eh. Naputol na yan ngayon. Pagputol doon, lagay ko na naman dito. Ayos pa rin naman. Hanggang sa umiksit yan naman oh. Ito malaki to. Oh yan oh, malaki yan. Ay, grabe oh. Wala ko malaki. Black mamba na naman. Itong tunay na harvest mga to eh. Baka walang kumanay pa. Ay. Wala, biwas ng biwas talaga. Walang katapos ang biwas ng biwas. Nakakatuwa talaga. Ayan na naman oh. Basta gawin nyo lang natin biwas ka na ng biwas dito. Eh, meron tayong kasama doon. Pag pinitik nyo natin tapos bumigat, siya na yun. Oh, katulad yan, bumigat na naman. Ah! Wala. Ito pa. Oh, yan pa. Hala ka. Kakatuwa ng ispat na to. Wala. Naku, kung sa Bicol ka lang. Naku, mag-i-enjoy yung mga kabayan ko ron sa'yo. Ha? Sablay? Ayos na? Ayan na, okay na. Supply. Ganito nga yan. Kaya natin kakaon. Kailangan dito, ano eh, santong dasalan, katulad dito. Yan na naman. Oh, yan na naman, Roy. Big pinasa na. Bahay na dyan. Pagtsaganta na yun yung mga plopla, mga ano to, 5 fingers. Inating kasi naman yung mga malalapan. Yan pa pa na. Grabe, ito pa. Oh, kaya pala, inanting mo talaga. Kaya maganda rito talaga mamiwas madaling linggo. Para kahit gabi kayo dito, wala na mag-i-istorbo. Ayun nga lang ano, yung mayroon pa naman dito mga birds. Ha? Ito Maroy, ganun pa to, marami to. Para makakanin mais. Uy! Ikaw pala yan? Andyan mga tayo si Kachoy Marjon. Yan o. Yan na naman Kachoy. Ha! Grabe ka, kalapag na ko. Dito ka na. Oh. Mga tayo. Start na ulit. I-start na ulit mga Kachoy. Kachoy Marjon. Hindi ka na Kachoy. Ito pa! Oh! Sunod-sunod na bagay ni Noy! Bayabasin mo na ako, no?
Marami kang bulat sa ano. Ako, meron pa ako dito mga manok. Meron. Mga burats. Dito ka, masabit dyan sa pinupukulan mo na yun. Itong block na to, mula dito, pag ganun, hanggang doon sa dulo. Yan ang maganda. Yan o, katulad. Eh, sus! Pulo. Grabe, ang bilis ng ano, mga ito, dawi. O kakadaan ng ano. Hindi ko nakikita yung 10 minutes, 5 minutes eh. 2 minutes lang, kakadaan lang ng ano, dili. Dito yung isda pag gano'n. Sabit ka eh. Oo. Maubos pa lang ang isda po dyan. Walang nag-a-attempt dyan na anglers. Training ground na maliit dyan eh. Doon ka para makarami ka kasi yun. Yung pungo na yun o, yung dulong-dulo na yun, yung poste na yun. Ay, hindi daw poste, yung... Nasayos lang tayo. Kamay post na yan kasi yun. Ayan, kakaabay. Mag-aabay tayo dyan. Naghali na kayo si Manoy. Hinanap niya yung plapla eh. Plapla. Kakadali ka talaga yung plapla dyan. Ang lalim ano, isang kalating metro. Tuliman yung alot. Nakadaan na yung tsaka na umalot. Grabe, laki oh. Bakula ba ganyan Manoy? Ganyan din problema yung akin, kaya nga ano eh. Bira ko na nga lang gamitin itong mga motor ko eh. Yan na naman. Ito talaga to. Saan pa kayo nanggaling? Ba't ang itim nyo? Oh yan oh, kakakuha na. Kuha? Bla yan ah. Bla. Doon sa may live eh, papasok ka doon. Wala, bora-bara rin kagat ka eh. Takbo ka doon, tuloy ka doon. Maliit. Oh yan ano naman tayo. Oh! Grabe, Black Mamba ulit. Spot ni Katoy Damay, yung pinagkukuha nila ng bullets doon. Ito pa! Di kayo inabot! Di kayo inabot sa isa, inabot ka sa pangalawang pamiwas na doon. Grabe ka dyan. Takot sa'yo yung mga malalaban. Grabe siguro, andito si Kaabay. Kinagat to! Dinagay ko lang. Dinagay ko lang mga chik, kinagat sa kinagat. Grabe naman. Talaga naman talaga. Pag sineryoso mo, dumalay no. Hayaan mo lang, sige gilid kakagatin. Nalain yung pangyayari na yun. Oh, dali na naman Manoy. Sunod. Dahil kasi try mo rin din maganda dyan. Dyan na kami kahapon. Nakarami kami dyan yung Manoy GR. Hindi nga napapansin mo, ang bilis ko magpain. Kasi mga team, maganda talaga ito, mabilis ka magpain. Kasi mabilis yung daw eh. Awak-awak pa nga ako. Nakalagay na kagad sa ano ko yung susunod na ano. Maganda dito pati mga team, pagka yung hindi nyo puputulin, pinuputol ko na kasi. Kasi wala palang gaanong dala si Manoy GR na bulan. Para mag-enjoy pa rin siya oh. Wala yung sit up mo ano. Masagad. Medyo ano, gumagalaw kasi ganda. Gumagalaw yung floater. Wala. Yan na naman. Grabe ka, liit-liit na lang kagat. Dito pa. Yaw pa Noy. Ano ka? Ay, sus. Napit.
Grabe, ang lalaki oh. Bali. Oh, yan. Ayos, ang laki, mga kabay. Sayang mga kabay. Yari ang sinabi. Yay, salamat. Akala ko magpuputol pati yung ano. Huwag mong kasama yung floater ko. Baka laging mapanaginipang paborito ko pa naman yung floater na to. Natin, ito kinaganda nito mga tayo. Kasi yung setup natin, ano na, nakalagay na dyan. Expected ko naman yan eh. Na talagang madaling sabi. Yan na naman, oh. Grabe. Ay, grabe, di ko nakita. Sayang naman. Tingnan nyo mga yung laki ng book mo mga tayo. Lalaki yan mga tayo. Yan o. Lalaki yan. Talagang pang mauto. Mabilis na lang yan. Sinasabi ko na lang doon. Nag-sit up na ako kagabi. Padalas tayo mga dito, pupukol ng hapon, no? Hapon kasi yung kagatan dito. Yan, mga dito. Kung gaano marbis tong ano ko na to. Yan, naman itong bulat. Pero talagang malalaki to. Sulit pa rin yan. Grabe sunod-sunod yan ah. Oh, yan na naman. Ito na naman. Oh, laka. Oh, grabe. Oh, grabe, ang pupula oh. Mga siya, pupula. Ito pa. Ayoy. Ganda oh. Ulahan. Oh, yan na naman. Oh, para kakalagay lang yun ah. Kakalagan lang ni Manay dyan. Talagang malupit talaga si Manay. Huwag Bicol talaga o Ragon talagang maghanap ng ispan. Mabayamasin nga naman oh. Mabayamasin na. Mabayamasin. Padaway ko rin. Padawin ko rito. Punta na kayo rito. Dala-dalawa. Dala-dalawa mga tayo. Ay, nakawala yung isa. Sayang. Dalawa sana mga tayo. Nakawala eh. Nasama yung isang plapla. Kita ko na dalawa na pumisik eh. Sinabitan kasi yung plastic. Ito yung Marjon. Nambabayabas. Bilisan natin mga kami. Ang bilis ng ano natin. Yan, ang laki. Sayang. Yan na naman katoy. Alaka. Asa ka. Asa ka pa. Asan ka na? Natutulog pa katuyo. Natutulog pa. Nabiwas na ni Kachoy. Alaka katoy. Buwa ka na lang dito Kachoy. Yan Kachoy. Talisik-talisik yung mga tubig-tubig yun. Harvest malalaman. Oh, di ba? Grabe na to.
Oh, yan na naman. Ay, sus, soyong. Soyong, tinawanan pa tayo. Akala mo, di ko mahuli. Grabe. Naglaylo kasi tayo sa ano natin pa. Ayan, marami yan katoy. Nakuha mo ba? Ayun, dami yan. Mamaya mo na natanggalan ng ano. Marami yan. Mamaya tanggalan natin ng ano yan. Tumambling pa. Tumambling pa. May natin sa kabila eh. Saan? Doon, tunulo. Ah, Tanghali pa lang, umuwi na ako eh. yun lang dito. Maganda dito kasi ano, hapon. Maliliit doon eh. Dito talaga. Kanina ako, 2 kilo eh. Ah, kanina? Ah. Ayos na, 2 kilo rin. Kaninang umaga, 2 kilo. Matumal pa pala. Dito kasi matay pag talagang dinawian kayo dito, yung 2 kilo na yan. Sandit na yan. Bye. Para parehas tayo. Wala na. Meron pa. Dapat pala. Kala ko marami yung dala ko. Oh. Mas kunti lang natira ko nung linggo. Marami kunti na ko nung linggo. Yan na naman, uy! Oh! Grabe talaga. Maganda pati ng mga size. Ano yun? Yo, pangin pangulam. Sige! Ha, yes na ba? Pangulam lang pala eh. Sige boss, akin ang plastic mo boss. Bigayan, nutublang lang yan eh. Ah, Plastic mo, bigyan mo plastic. na. Dali mo ng kilo eh. Hindi, tapon ka ng plastic dito. Bigyan natin yung mga to. Sama mo na yung sa akin kasi isa lang naman yun eh. Magdala ka kasi para sa'yo. Magdala ka rin sa'yo. Hindi ako dala. Ibang lang kasi galing trabaho ako. Oh, yan na naman! Yan na naman, uy! Oh! Ay, sus! Soyong! Di kami true love. Akin na, plastic nyo! Taon-taon talaga maganda. Taw-taw lang sa kalam. Busip pa. Nabusa ka na rin? Oo. Eh, ano na ako, 480 na ako nag-start eh. Tinapon ka na rito ah. Saan? Plastic? Plastic daw. Ah, yan. Yan naman oh. Oh, laki oh. Ano naman? Ala. Ala, ano to? Ba't di gumagalaw? Patay, huli na yan. Ay, ay. Sayang. Takaan yan. Mukhang nadali yung ano ko. Mukhang madali yung ano ko ah. Ay, mayroon nga. Ay! Baka May sumiksik laman lang. pala yun eh. Laki yun. Kasi may laman. Ay, umatak sa akin eh. Ganun no? Dalag yan, dalag. Baka dalag siguro yun oh. Wala stick na yun, makati alam ko talagang ano, tapos biglang kinano no. Oh. Wala. Dalag siguro yun. Ang pwesto nga dito bukas. Sayang. Ayun na nakakaano dun mati, yung lang na ano. Kita nyo naman yung hatak ko mati kasi hindi ko talaga maano. Siguro pag siguro sa ano. Na may burak. Sayang. Mabalik ang buto bukas. Okay, master, win ako. Ato na. Win ako, hindi, win ako. Balis na yun ang hingi eh. Wala daw sa plastic. Ay, ay, sayang naman. Sayang, may plastic ako eh. Oo. Sayang. Wala, umalis na eh. Sayang naman. Wala eh. Susunod, magdala kayo ng ano, rapyaw. Rapyaw. Yan na naman. Buwara. Sayang yung plastic. Wala silang plastic. Kawawa naman to. Uwi ka na? Punta pa ako ng gawin ko. Dala ka na lang dito. Hatiin mo na to Katoy kaya. Hindi naman
kinuha nung humihingi eh. Dami to. Oh. Dami to mga tayo. Sumunod tong ano. Kukuha lang ako dito mga 4 to. Ang prito lang. Tapos the rest niyan, ibibigay ng kapitbahay na. Yan na naman. Soyong na naman. Kasi George, alam na to naman kasi George. Nahurot na bagaman oy. Ate, wala na talaga. Pa, meron kang nanganap na mahaba-haba. Ito sa mga tambak ko. Ito. Mga tambak-tambak na ito may nakatago pa. Oh. Na, tapos mo ka. Oh. Oh. Ayan, ito sa opisina bukas. Yun, to. Yun, oh. Malan, ayos na to. Yan, biglang dumami yung huli natin mga abay, oh. Tingnan mo. Grabe, salamat pa. Sino nakahuli? Ayan pala, oh. Hello Yan mga abay, yan pala nakahuli. Maraming salamat, Kasoy. Wala agad eh, dahil dito, oh. Ayun, oh. Binigay ni Kasoy. Yun, maraming salamat, Kasoy. Patawa pa. May umabol Uy, pa. yan pa. May umabol pa. Laka. Kasi. Kunin mo. Laka. Kasi. Ito pa, diba? Hito. Laki, oh. Sabi, hito. Pasag pa, oh. Ah! Grabe. Ano pala to? Pasag pa talaga, oh. Johnny. Yun, ay. Kasi Johnny. Akala ko makakaisa pa ako sulit. Grabe, lakas ng hatak, Kasoy. Ayun, mga abay. Si Paring Johnny pala yung nahuli ni Kasoy. Ayun, ayun, oh. Lumutang si Paring Johnny, ayun. Uy, natanggal na Oh, pala. yan. Sige nga guys, thank you rin. Thank you. Ingat ka, oy. Traffic ha. Ingat ka dyan sa ano, magbarabar, magbiyahe. Yan sa El Domingo lang naman. Ay, Sarap ng ano, Robinson. Okay. Kukuha ko doon ng ano, Ay, may... Chinese Little Kitchen. Wow. Ate, last na bahay na tayo. Meron pa yun dito kasi. Yeah. Oo. Okay, bukas ulit kasi. Hapon ulit, sana di umulan. Para Sana tayo ulit ulit. makit dito pwede. Oh, yeah. Doon, kasi meron ano. May tali din. Dito. Dito, ayan. Pwede. Pwede ka ba? Ingat. Kaya? Kaya. Sige, dito ka na naman babae. Ano yan, babagsak sa babag. Ingat ka ha. Kala ko mamaw na yun ano eh. So yung ganda ng kagat eh. Ngayon lang ako naubusan ng bahay ah. Meron pa nga na yun. Mga babat tape na. Oh, yan, mayroon pa oh. Ito pa oh. Oh, yan pa oh. Ala ka. Mayroon pa rin kumakangat oh. Kahit gabi na mga tay. Sabi ko sa inyo mga tay, ang gagat talaga dito hanggang 6:30. Wala pa nga 6:30. Alas 6, ano pa lang. Anong oras pa lang kaya ito? Mga kabataan nag-aaway. Bukas daling ko lahat ng ano ko yun, mga source ng bullets manoy. Hindi ko akalain na ganun talaga dadawin ng gusto eh. Grabe, sayang yung isang nakawala sa akin mga to. Dalag yun, ganun. Ganda ng kagat oh. Binaon kagad mga to eh. Tapos pag ginaganyan ko bigla nung binaon oh. Ramdam ko eh. Sobra
sobrang busy di ako nakakain tuloy. Manay, mabalos tayo, manay sa ano mo. Masagot mo. Doon na ito sa bahay kayo. Para magkape-kape. Oh, mayroon pa rin. Ay, naku po. Wala na. Nagbabantit na ito. Ayan na naman. Oh, wala. Sunod-sunod talaga oh. Nakadakol ka rin Manoy? Nakarami ka rin? Nakarami rin pala si Manoy. Tama lang to sa akin. Nakaka ano kasi makikima kuya. Makikimat yun. Ay, yan pa, may huli pa oh. Yan, ganda pa rin mami oh. Oh. Talaga dito mati kahit gabi na rito. Yan pa oh. Oh, di ba? Wala ka. Ay, plywood. Ang ganda rito mati. Dati Martin, hapon na rin pumunta. Ano pa pala yun? Pipick up ng ano, ng materyales sa Domingo, sumaglit na iwan. At talaga mati yung fishing talaga, ang sabi. Makapukol lang talagang ang sarap, may ramdam. Makapukol lang talaga ng kahit masiro. Kung ano, kung ay, ito na naman tayo. Wala na. So lang tayo mga tay. Maraming salamat sa inyo mga tay, no? So nag-tune in po, napakasaya talaga mga tay. Dito ang daming tawi. Barangay Guadalupe Way Mulanto. Tapos dito lang tayo sa may harapan nitong Guadalupe Bridge. Yan ka mga tay, kabila. Ano yan, Mandaluyong. Tapos dito sa kanan na, sa kaliwa natin ay Makati. So yan, maraming salamat sa inyo mga tay, no? Buti na lang ay may ilaw ng gataon. Magdilig dito mga tay. Yan, siyempre si Manay, Manay GR Dixon. Yan, Manay GR. Mabalos, Manay GR Dixon. At sa Dixon family, yan sa Bicol. Mabalos po sa Indogabos. Kapinsanan ni Manoy Dixon. Mabalos po sa Indogabos. Sa mga solid supporters natin. Maraming salamat. Natin, meron tayong 5. Yan, ito. Hilingin ko raman si Sayna. Si Manoy GR naka-harvest din siya mga ito eh. Dito rin sa kabila. Asan na yun? Ito. Sayna. Ay, ito. Yun, dito mga ito. Tinali niya dito eh. Oh, dami pa rin pala man. Oy. Ito yung plapla mga ito. Grabe oh. Ito yung plapla kanina nadali niya oh. Yan oh. Oh, grabe. Ang laki. Ang laki. Nakadalawa ka palang plapla manoy. Ayan mga ito oh. Ang dami. Kahapon dami rin. Halos mas marami ba kahapon yung ngayon? Konti lang diferensya no. Ayan, ganyan natin mga ito kasi para tumulo na. Tukunin ni Manoy yan. Siyempre kay Manoy. Manoy, mabalas Manoy. Di ko na binalik. Shout out Manoy. Babos na Bicolana dyan. Yan, mabalas Punta natin si Kachoy. Okay, mabalas po. Mabalas sa Alagay Indo. natin channel niya. Okay, mabalas Manoy. Mabalas. Thank you po. Papakaon man sa... Yan, ang fishing spot natin para tayo nasa para tayo nasa ibang bansa mga fishing spot natin. Ang ganda tapos uulan na. Tapos yan kabila yan ang Guadalupe Bridge.